nandito ulit kami sa aming farm. Ayan, update namin kayo sa aming tanim na kamatis. At syempre sa aming baboy. Ayan, malalaki na. Samahan nyo kami guys. Ayan, let's go. Go. Good morning. Pero yung buhok ng teligaya. Tanggalin mo nga. Wow. Bagong buhay. Parang hindi ako sugabay. Buhay na buhay yung nagupit. Dapat nung bago tayo nag-100 Island, nagpagupit ka na para maganda yung aurahan mo. Kagwapo mo ante. Ito mga kadragon, ang laki na ating mga baboy. Humabultong puti guys. Halos magkaparehas na sila ng ng haba. Ganda ng mga katawan Paligo na ko guys, yung bago namin. Ngayon lang namin nakasirang guys. Mula nung bakasyonista. Sana all, sabi ng baboy. Sana all pa, bakasyon lang. Hindi na nakawalis na kagalit sila. Kasi bubibigid kami kasi wala ka magwalisan. October na. November, December, nako. Malapit na kayong hatulan. Dalawa na buta sa October ito. Demos na din. Ilang buwan na ba ito, ante? Dalawa na sa update. Magdalawang buwan pa lang? 2 buwan pa lang yan ante. Yeah, ba't iitong din ako? Pakita namin guys yung yung palay namin. Ang pangit. Sabi nila maka-jackpot sa ani, hindi man. Hanggang pangalan lang palante yung jackpot Yung mga nagtanim ng jackpot ang variety. Ang pangit ng dahon. Parang nasunog. Ba't kaya ito nagkaganito? Halos karamihan guys, sila antipasing ganito rin yung yung tanim nilang jackpot. Marami sa mga nagtanim ng jackpot, ganito ang nangyari. Nagkanda sunog ang mga dahon, ganyan. Tapos yung bunga niya, marami ring kulyapis. Siguro guys, kaya rin nagkaganito yung yung palay namin dahil panay-panay din yung ulan, nasalubungan siguro ganun. Pero yung mga nagtanim na iba ang variety, ang gaganda ng mga palay nila. Ayan guys, harvestin din natin yung ating saging, magulang na. Saba. Nakarami na rin tayo ng saging dito, no? Kaya nga, hindi na makagwanta. Madanuhan na tayo. May saba, may turdan. Ay, kalalaki. Magkuha kayo, painog nyo. Tara, punta tayo dun sa ating kamatisan. Akala ko mag-harvest na tayo ng kamatis. Akala ko nahinog na nung nasa Manila tayo. Hilaw pa rin pala. Linisin natin itong sagingan natin. Isa lang din nga rin ang gulo. Yung ating rambutan. Okra Ganito ang okra sa kunin mo na. Ang ganda ng lansones Lansones to, ito Ay, dito pala. Wow! Hala! Kanila yun. Ang bunga. Yun Yun Wow! Pula nila ng kunin. May lupa na Maglagay na pa ng lupa ko na. Bunga na kamatis guys. Wow, nice. Ang ganda niya. Ay, kalusog niya, no? Galing. Ito, nakapuskul to, Huwag mo waka-waka. Kaya nyo waka-waka magtampo. Naku, unang harvest, bawal man.
Bawal magpulba? Lak, ang daming bunga, guys. Oo. Ayan pa oh, di ba pa oh? Tuula, kakatuwa naman. Hinta mo na. Mahal to sa December. Ay, makaabot pa kaya sa December to. Pero may dragon fruit ang tiyo oh. Ayan pa oh. La, may hinog na isa. Ito oh. Kunin mo na. Hihi, unang pitas. Sira yung pit niya. Nakagat siguro to nung ano. Yung kulay orange na insekto. Ayun ang kalaban nito eh. Dami niya pang ano oh, bulaklak. Ito oh, may isa pang maniba dito. Pitasin na. Ayan, kunin na rin natin yung isang maniba. Unang bunga yan. Yan o. Ganda mamitas nito pag nagsabay-sabay. Huwag lang tayo unahan ni Boy Harvest. Boy Pandaw. Padasin da. Manjak kinamat ti kwa. Badang. Kaka-excite naman mag-harvest dito. Ba't matay man na itong kwan niya. Ganda nga ito naman. O sa init lang yan. Ang dami ng bunga oh. Ito naman guys, tanim to ng ni Kuya Efren, yung kasama natin kanina. Yung nagbabantay dito sa bukid. Ayan oh. Nakasurvive pa tong ampalaya na to. Itong laki oh. Antay ito oh, may mga okra pa dito. Sarap to pang laga guys. Yun, isda yun ah. Naubos na yata ni Uncle Marsing yung tilapia. Ang daming bunga. Ala, pwede na rin yata yung kwan dito, saging. Tignan mo ante. Yung tanim natin. Turdan. Ito na, pwede na yan. Pagbibingayan tayo na. Oo, diba? Ito na yung mga tanim nating saging. Nakailang harvest na rin kami dito eh. Yun. Baka maano. Kailan lang natin tinanim. Kaya yan, dahan-dahan. Dahan-dahan. O diba, meron tayong saba, meron tayong turdan na na-harvest ngayong araw. Pangit pala itong saging sa ano.
Matubig. Matubig ng tubig. Ano mo yung mga wala sa tubig, oh. Kalalaki na. Ay, di na ko. Buti ka rin. Wala. Yung mga mangyan, kanya-kanyang kainin. Saging. Tapos siguro, huwag na magkainin. Tignan mo yung mga tanim ng mga buhid ante sa bundok na kagaganda. Kasi ano, hindi matubig na sa bundok. Bundok. Kalalaki pa naman ang puno. Yung unti. Hindi ka dami langgam mo. Kalalaki, may punta na sa damit mo. Magaling na ako eh. Hintayin mo pa oh. Hintayin mo. Oo, sarap. Ano makatipan? Bilog na bilog. Sa'yo natikdi, kadami pa oh. Magmerienda tayo ng dragon fruit, guys. Tapos na ako dyan. Sabi na naman eh. Merienda tayo guys. Tatlo nang nakain kong dragon fruit. Kunin ko ngayon kutsilyo. May ito. Yung gulo ko yan. Habang papalipas ang dragon fruit, papasarap na. Paputanis ng paputanis. Last na baga ito? Dami pa daw. Nagbulak-bulak pa ng baga. Dami pa din. Mga pansuro. October kasi, kwan na to eh. Palipas Ay, na. oo, mag-October na. Baka last batch niya na yun na bulaklak. Siya tiligaya, ginatitigan niya pa bago niya isubo. Ginatitigan niya kung may uaw. Walang uod din ng te. Kahit yung titig mo. Matay kaya itaggas. Laman tiyan pa yan. Wala man ako nakita mga uod dito. Itong dragon fruit namin na to. Sa labas, meron ako makita. Kwan lang yon yung may butas, yung kinagatan ng langgam. Padublik kina sa rajin luto na ng asukar na medyo natamnan. Oh, pangatlo ko na guys. Oh. Luto na ulit. Dumilaw lang nga. Mali nga po sa may busyang. Dapat yan. Yung dala mo kapon yan. Naubos na. Naubos mo siya tabigat. Nagtangka. So ayun guys, ayan hanggang dito na lang po ang episode na to. And then mamaya guys, papasyal kami kay mama dahil hindi kami nakapunta nung birthday niya. Birthday namin. Happy birthday to me. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday mama! Ayan, nadalawin kami mamaya. Ayan, nasa likod mo si mama. Ayan guys, tara guys, uwi na tayo at nagluluto pa ng pananghalian. At tanghali na naman. Wala naman tayong ulam. May Lalo ko itong ukra na napitas ko di. Meron na bago pitak ang kamatay. Hello guys, ayan, magandang hapon po. Ayan, nandito kami kay mama, dadalawin namin siya dahil hindi namin nadalaw nung birthday niya. Yan, tara guys, samahan niyo kami. Medyo masukal na dito sa daanan. Nana, tabunan na ng damo. Hanap kaya ito ng lawlaw ah. Tabasan lang guys yung daanan at masukal na. Yung tiligay guys, natatakot. Nagtabunan na ng damo yung bahay ni mama. Animal kayo! Tatay kayo lang mapan! Nangyari ako nabalkot. Uy, linisan din natin tong kay Auntie Binsyang oh. Sasa? Oo. Doon ka muna sa taas lang dyan oh.
Ang gulot niya siya. May wasak sa. Ito, tagayin mo yung mga yan. Hello, Ma. I miss you. Nakulong talaga ng kabatitin eh. Kabatitin sa ato yun. No? Kaya, yung walam. Parya-paryaan nante, kadami oh. Tataba dito. Kuha daw tayo. Hala, na talaga yung bahay niya oh. Kailan ba yun dito sila kuya? Sila kuya nung nakaraan kasi tag-ulan kaya mabilis nag-ano yung damo. Sabi mo nante. Paano rin ito? Di ba siya Ligaya din na makaano? Makakapit na sa akin eh. Kadami ng paano nagkakalat. Mga tulak? Takutin mo ante. May kukod ba niya na Nung kasi niya pag nilulungkon da niya, buting-buting yung da. Hindi ka nagtarkukat. Kasing ka man ang kasingat, takanila na kaumay. Hindi ka man. Pasyarang kadamdam ha. Pasyar kayo nga pasyar? Adayo. Hindi yun. Kasi nag-ambon din. Tag-ulan kasi nga mabilis magpapal. Hello, Antabinsya. Kamusta ka na dyan? Ay! Kung pautangin ng bigas yan, tatay. Doon sa loob! Mag-squat! Saka mo ang Kaya dami nag-aray man dyan. Aray ko! nabalkot talaga. Nabalkot talaga. Hindi ka na matakpan na ano si mama. Inayad ko na aso. Tapos pa ng tag-ulan ito mapuntahan. Sabi mo saraka na yun. Ito yung ginasabi ni Luke. Ito mo si ano, hello? Lucas, Saan yung kay Lucas? doon sa taas. Ha? Gosong bal. Di man lang kalapit lang. Kaya mo man magpuntang dito doon, di ba? Ayaw pasama kay nanay mo, Ligaya. Kaninong mga yero ito? Masihiro daan lang yawid mo. Ha? Nay? Ay, si Juan? Eagle? May bago ko ng bulaklak, mother. Bakit mismo sa kabong? Tingnan niyo ako, kansan si Ligaya, si Kagawan. Kagawad Ligaya. Sorry, apa? Wala na yung tangkulin niya. Doon sa kanya. Wala na yung tupo. Ayaw, sa pati Gigi. Ano kaya marba to? Baka marba itong Takot dito, takot. nakasukal oh. Tagulang nga. Baka magalit siya o ginupunta mo dyan. Yo! Yung damo mo. Wala eh, gintabas ko na nga para ano to yo. Kasi may panguna kasi, oh. Paray! Pare, Sino yung namatay nung nakipag-libin ako na niya? Ay, si ano? Kung kunseng. Oh. Namatay na yan si ano? Si Mang Ben. May nakipaglibing siya nasama. Kala namin nag-iyak na yung namatayan na ililibing pala siya. Doon nag-iyak sa ano ni ano. Ay, yung ano, Oh, nauna na siya daw. parang ilag.
tayo. Mag-awit tayo. Ano, ituro kaba rin ngerda. Tayo! Tagal ng bata. Tabali mo kayo dito. Sumunod na, Isret. Nagpuling mo kaya. Natayan. Beans! Pero sabali ata na dito ron. Problema ko pa rin kita. Ay, sabali kaya. Okay, mga ano. Ibang kuntag pala. Yan, ang bagsak niyan pag namatay yung kahoy. Mga buhok na dito eh, oh. Santiligaya, oh, takot na takot eh. Hindi yung makatulog mamayang gabi eh. Santay? Baka hindi ka na makatulog mamayang gabi eh. Kaso ng bata. Tabasan nyo na rin yung kay Auntie Bensyang oh. Binata. Kailan ni Tala? Kanina ka dilim-dilim. Alam time. Ante! Ay, kailan! Guys! Talbos ng sili. Ante oh, talbos ng sili oh. Kung tinula bukas. Talbos mo nga. Makita! Tara daw muna sa labas. Sarado natin yung bar. Sarado lang siyang tiligaya. Dali, dali. Sarado natin siyang tiligaya. Dali, dali. Tayo dito. Overnight. Ay, ako kaya ko. Ang magwagay ay mag-ibaw. Apo, ang bumangon dago tama. Po na ibutang yaw. Tik-tik-tik. Ay, nagatik-tik. Magnanakaw naman yun. Hindi. Ano yung tik-tik? Ibon. Malaki. Basta mahigaan ka dyan, oo. Dito pala maraming panariyan, ante. Pili ka pa ako. Pili ka pa ako ng size ng daon. Malaki. Ito guys, kay ma'am, ma'am Bensyang. Makita ay nakakasa niya. Makita ay nakakbuksan. Kinangay yung ulis, yung ulis. Abi, dito pa, oh, panasan natin, oh. Ay, doon ka nakangitian, nanay. Nagtalikod siya. Dalaga pa dito daw. Bye! Puray butingnan. Linis ka pa dun sa kabila. Sayang nakapagtapos mo. Muna mo nga nakarkuka. Ito ang tipinsan nyo to, oh. Dinisa mo rin, oh. Yung... Vincent! Waling sata. One. Nay, bunubong ka sa biyas ka daw. Abay, bayag mo nga bigtatan. Lain na ka, palusot ka ng sibuyas. Nakapalusot na. Agita. Kadwa mo, data ka pa, ay. Ay. Ang linis na, oh. Umalis na kami, ma. Yan, may walis pa pala dun sa taas eh. Inilagay ngayon. Nakakala nagalaw. May nagabukas na antay. Mauna ka na, ante. Dito kami magdaan sa kabila.
Mama. Sunod doon. Iyan kay Tita Isa na yung ano. Kaya. So, ayan guys, bali pa uwi na po kami. Ayan. Kung maalala nyo guys, ito po pala si si Ma'am Hisosa, yung may breast cancer. Siya po yung tinulungan din natin nung time na nagkikemo siya. Hindi po yan namin nalaman na Nalaman na, nakita nang natin ilibing. Oo. Pupunta kami ng bayan na salubong namin, ililibing na siya. So, hindi po kami na-inform. So, yun. So, tara na. Uwi na tayo. Ang tiligaya daw. Doon sa ginagawang gate ni tatay.